Brought to you by Congressman Saldico at ang Ako People Party List. At habang na Azul, di ba? Welcome to a Virtual Sport Complex for a big game on Saturday, 6th Street header. Presenting Team Monbon, number 1, Joseph, number 0, Joseph Caroche. At number 3, Ian Agnote. At number 9, Joel Breto. At number 10, DJ Arellano. At number 11, Hendrik Nadal. At number 12, Reggie Borja. At number 15, Brian Sambal. At number 19, Henry Balapiao. At number 22, Jose Ricardo. At number 23, John Roy Abilon. At number 24, Marlon Casalcon. At number 26, Remo Potenciana. And at number 69, Beda Tulo. Coach is Henry Salvador. We now present Kim Ocampo. At number 1, Rafael Noga. At number 2, Josela Reval. At number 6, Ryan Nacario. At number 7, Mark Nelson O'Malley. At number 10, Mark Allen Huerta. At number 11, Dennis Malasingan. At number 16, Mark Antiobolos. At number 17, Rodel Cadula. At number 18, Jonathan Consulta. At number 25, Benito Ambuan. At number 25, Eduardo Valores. At number 33, Jason Marqueda. At number 34, Ariel Baivante. Coach, Anthony Raul. We now meet our starting lineup. Players shake hands. Now we start meet our starting lineup. For Team Monbon, we have number 0, Joseph Caroche. At number 9, Joel Breto. At number 12, Reggie Borja. At number 19, Henry Balapiao. And at number 11, Marlon Casalcon. And for the starters for Team Ocampo, we have Rafael Noga. At number 11, Dennis Marazigan. At number 16, Mark Antiobolos. At number 33, Jason Marqueda. At number 34, Ariel Baivante. And leading these ball games are Josip Bongrolia, umpire 1, Giancarlo Colico, and umpire 2, Armin Depositario. This is your Ako People Capital Sur Atin Go! Yes, good evening, Coach. Good evening, Coach. It's a game between Monbon and Ocampo for our first quarter. Coach, familiar faces yung nakikita ko. Maraming notable players from both sides. Especially from Ocampo. Meron tayong si Sale Marasigan, a former player ng Sheffordville Varsity. Number 0, Caroche. Entering the half court. Passes to number 12. Caroche dribbling. Number 12 for 3. Misses. Possession will go to Ocampo. Ocampo. Number 1 of Ocampo for 3. Kaboom! Number 1. Yun po si Rafael, no, guys. Dati din varsity ng ng Ateneo Golden Knights Junior. Ngayon varsity siya ng University of Santa Isabel. Yes. Meron pala galing sa mga programs sa magagaling na school. So I expect Tisay Gunner Noga again dribbling. Passes to number 11, Marasigan. Marasigan penetrates, misses. Rebound by number 24 of Monbon. Casaldon. Breto for 3. No good. Rebound by number 33 of Ocampo. Marasigan. Outlets to number 1. Noga penetrating with the floater. There's a foul. Noga. Noga will troop to the line for 2. Coach, in this kind of situations talaga, medyo rough start for both teams because medyo malamig na sa venue. So, mahihirapan ang magpapawi. So, kailangan nila double time to make a bucket.
Mga coach eh. Miski nga ako nilalamig na eh. Ganda. World-class facility. World-class Mga facility. ilang minutes pa yun eh. Yes. Ilang minutes pang adjustment nila para pagpawisan sila eh. Noga makes the first. Noga for the second try. Misses the shot. Rebound by Breto. Passes to Carocha. Carocha looking for his teammates, directing traffic. Passes to number 12, Borja. Borja looking for number 24. Number 19 misses the shot. Rebound by number 33. Good defense. Tap out by Caroche. Ball will remain to Campo. May mga marami pang game adjustment dahil para siyata to coach first game pa lang eh, di ba? Yes, okay, okay. We have 8 minutes and 21 seconds remaining in our first quarter. What a shot. 2 points for Marasigan. Marasigan is one of the notable players here on the side of Ocampo. He is a palarong pambansa player. Marasigan. Passes to Breto. Breto with that short stab. Book it. Number 9, Breto, 2 points. High score, 6-2 in favor of Ocampo. Noga looking for his teammates for 3. Kaboom! 3 points. Noga. Grabe coach, grabe coach. Medyo he is a shooter pala. Good start. Good start for Noga. Carocha passes to number 19. Number 19 will answer for 3. Misses. Noga dribbling the ball. Passes to number 16. Alley-oops to number 34. What a shot, partner. What a shot. What a shot by Rante, number 34 of Ocampo. Magandang flow ng offense ng Ocampo. Borja. Turnover for Bonbon. As we take a look, the alley-oop play ng Ocampo, ganda. Good recognition on the part of the point guard passing to the big man. Ocampo. With the 3. No good. Rebound by Balacquiao. Balacquiao passes to number 12. Number 12 for 3. No good. Rebound by number 0. Noga. Passes to Marasigan. Marasigan looking for a shot. No good. Number 12 Bora with the rebound. Number 19 Balacquiao. Penetrates. Layups, no good. Rebound by Ocampo. Outlets to Marasigan. Marasigan penetrates with a layup. He gets a foul. Para coach, up-tempo ang laro ng both teams Yes, Mga yes pass coach. As we notice, si Marasigan, once he gets the ball, talagang he is attacking the basket with a high percentage shot. Hindi na niya tinitira sa labas. Talagang ina-atake niya yung paint. Ang problema naman, kulang ball movement ng both teams. Yes, a substitution on the part of Ocampo. Number 2 of Arevalo of Ocampo gets in. Marasigan makes the first one. Partner, napansin ko, ay coach, walang rebounder on the part of Ocampo. Ganon sila ka-confident na talagang may papasok na Marasigan ang kanya. Timeout. Timeout for Bonbon. We have 6 minutes and 32 seconds. 2 for Bonbon and 13 for Ocampo. Coach, medyo maalat pa ang opensa ng Bonbon. Sa tingin mo, ano ang magandang gawin nilang adjustments, lalo na si coach, para sa kanilang team? Yung stop muna yung up-tempo ng game nila. Kasi ang problem nila, hindi nila masyadong nadidistribute yung bola, hindi dumadating sa ibang players. Kaya yun ang pinaka-main problem ng coach ng kabila, na dapat i-slow tempo nila yung tempo range ng laro nila. Kasi ang tempo range, pinaka-importante yun sa laro. Pwede mong i-slow tempo, pwede mong fast-paced tempo yung laro. Yes, good. Na-notice ni coach. Ganun talaga yung mga experienced coach na kumbaga, you have been in battles, so many battles, like lalo na sa culture ng basketball sa Ateneo, talagang matututo ka. And we are back to our ball game with 6 minutes and 32 seconds in our first quarter. Possession. Bonbon. Caroche entering the half-court line.
to Borja. Borja, top of the key. Passes to Balakyao. Penetrates, passes to Borja. Borja dribbles in the middle with a pull-up. No good. Rebound by number 34, Bonbon. Ay, Ocampo. Marasigan again. Attacking. Passes to number 12. Good pass. Book it on the part of Arevalo for Ocampo. Maganda ko ang court vision ng Marasigan. Nakikita niya yung mga open man na pwede niyang pasahan. Hindi niya pinipilit ang tira niya. Yes, coach. Kasi kanina pa, he is attacking talaga. So, yung defense nag-commit. Lalong nag-commit. So, talagang nakikita niya kasi dinadalawa na siya. Noga. Yun naman ang importante ko sa basketball. Ma-attract mo yung defense. Pag nag-double sa'yo, parating may libreng open man. Yes, another foul committed by Bonbon. Another substitution for Team Bonbon. Number 19 out. 22. Ricardo in. Arevalo to Noga. No good. Rebound by Breto. Breto dribbling the ball. Attacks the basket. Fouls committed by number 1 of Ocampo. Ang Breto yata, coach, current player pa siya ng University of Nueva Cáceres. Okay. So Pero galing din siya nung high school days niya sa Shepherdville. So talagang kaya pala with his physique talaga nakikita ko medyo condition pa talaga. So he is a part of a program ng magagandang schools dito sa Naga City and other provinces of Camarines Sur. Borja with a baseline jumper. Bucket. Noga surveys the floor. Passes to number 2. Arevalo. Number 34. Rebound by Ricardo. Passes to Breto. Breto dribbling, attacking. Makes the shot. Yes, 2 points for Breto. Haba, coach. Mahaba. May tira pala sa labas tong si Breto. Yung Breto kasi na to, athletic tong bata na to. Nakita ko kanina during warm-ups, talagang hinahampas yung bola si Ring. Noga, intercepted pa. Arevalo. Turnover for Bonbon. Ocampo, I guess. Score is 6-15 in favor of Ocampo. Breto dribbling. Outlets to number 12, Borja. Faking, sizing the defense. Passes to Breto in the middle. Breto attacks the ring and scores. Ayun na, coach. Yung sinasabi mong athleticism ng bata. Talagang he can fly and soar and put the ball in the ring. Saka, coach, partner yung Breto na to, ang favorite spot niya is yung paint area. Yes. Because of athleticism, talagang hindi mo na siya ma-stop pag nandun na sa paint na yon. Yes, unti-unti na, coach, nagpa-pile up yung mga tao kasi another exciting ball game is coming sa ating last ball game. So, unti-unting pumapasok and we would like to thank them for coming to our venue. And meron din tayo sa Facebook Live. Manood kayo sa Facebook Live. Maraming salamat. Alam naman natin is, again, sa Ako Bicol Cup, wala to kung wala si Congressman Saldico and ang Ako Bicol Party List talaga. Maraming natutulungan, coach. Oo nga, maganda to, maganda. Saka ang advantage nitong Ako Bicol Cup is organize yung tournament na to. Yes, headed by our commissioner na si Lloyd Rivera, ang butihing commissioner. Commissioner, magandang gabi po. Commissioner, good evening. Coach, we are back to our ball game. Possession will go to Ocampo. Consulta passes to number 7, Umali. Consulta dribbling the ball, kicks it out to number 10. Number 10 sizing the defense. With the 3, and scores. Consulta, 3 points. Nakakailang 3 points na, coach, dito. Ang Ocampo talagang medyo nakakonsentrate sila sa outside shots. Number 24, Bonbon. Good move, a power move. Yun lang, partner. Ewan natin kung hanggang saan tatagal yung outside nila. Kasi nag-rely sila sa outside shooting. Yes, I guess ang mga coaches naman, alam naman natin yan. Gagawa ng mga adjustments yan para at least mapaganda yung tempo at laro ng kanilang mga teams.
Every quarter naman may game adjustment ang mga lalo na mga top caliber coach, Yes. yes. Local coaches. Yes. Alam naman nila kung anong gagawin nila every quarter sa game adjustment nila. Yes, last throw for number 24. Casaldo ng Bonbon. Yan si Casaldon, alam ko from Calabanga yan partner. Yes, Oo, si Natum nag- siguro. Consulta. Consulta. To Peralta. To Umali. Good passing on the part. Gandang pasahan, coach, ng Team Ocampo. Yun naman talaga ang key for winning. Talagang yung good passing and sharing the ball, lalong-lalo na yan. Finding open teammates. Yan coach, nag-i-inbound na yan si Puerta, number 10 ng Ocampo is from Ocampo siya, native from Ocampo. Play for Ateneo Golden Knights junior team. Nice. Senior high school siya. Good program. Consulta commits a turnover. Ball will go to Bonbon. With 3 minutes and 45 remaining in our first quarter. Score is 10-18 in favor of Ocampo. Borja for 3. Makes it. 3 points. Umali. Miss the shot. Umali number 7 to Peralta. Number 10 for 3. No good. Rebound by Casaldon. Casaldon. Passes to Breto. Caroche. Entering the half court and they commit a turnover. Turnover para sa Bonbon. Costly turnover yun, coach. That's a no-no kasi alam naman natin na most of the point guards dapat sila ang responsible sa pagbaba ng bola, not the big man. So naputukan sila doon ng 8 seconds violation. Ocampo, what a good pass. And scores by Arevalo. Mas maganda coach ang team chemistry ng Yes. ng team Ocampo Yes, versus Breta. To Bonbon. Borja, bumps with his teammates. Caroche, attacking. Passes to Breta. No good. Rebound by Umali. Outlets. Good pass to Arevalo. Short stab. Book it. Again, the good passing. Talaga. Sa part ng Ocampo. Medyo kailangan na mag-adjust ni coach sa kabila. Kasi yan, naka 2-3 zone. mabagal masyado ang transition defense coach ng Yes. Bonbon. Kaya Breto. nahihirapan sila na mag-recover. Yun ang dapat game adjustment ni coach niyan. Yes. Ayan na naman, tumatakbo. Arevalo, all alone, blocked by Breta. Breto, rather. Ayan na ho. Yan na talaga ang very athleticism ng batang yan. 16 seconds remaining or ang clock. Saka sa transition partner, nakikita mo yung flyer nila. Ng flyer ng Ocampo. Partner, coach, pupunta naman natin ang ating mga courtside reporter na si Cassandra para sa kanilang update. Magandang gabi mga kasurog. We are back for our 5th game of the day. Team Bonbon versus Team Ocampo. This is Cassandra Saton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup Camarines Sur, reporting from the side of Team Bonbon. For the first quarter, makikita na lamang ang Team Ocampo ng ilang puntos. Kaya naman during the timeout, pinaalala ni coach ang gameplay na dapat sundin at gawin ng team sa loob ng hard court. He also reminded the players to communicate properly, read the situation accordingly at matutong dumiskarte depende sa kung ano ang ipapakitang galaw ng kalaban. Determinado namang makabawi ang Team Bonbon kaya tumutok lang upang matunghayan natin kung maipapanalo ba ito ng Team Bonbon. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Yun na nga, coach. Ang sinasabi ng coach na Bonbon na matutong dumiskarte base sa galaw ng mga kalaban. Yun nga partner. Sabi din ni coach, yung trust the system. Yes. We should stick talaga kahit no matter what. We should stick to our system kasi yun talaga yung battle cry ng ating team. Doon ang flow ng game nyo Yes, kung paano kayo manalo Yes, Consulta, sizing the defense.
Binigyan ng pick. Passes to number 4-3. Makes it. Number 16, Olos. Nakakadalawa ng 3 points si Olos. Breto missing the shot. Good tap, good defense on the part of Umali. 29 seconds remaining in the first quarter. As you take a look, the open 3 ni Olos. Pasok na pasok. Ball will remain to Bonbon. My coach, partner, talagang kailangan mag-double time ng Bonbon Yes, sa ayan na. offense. Both defense and offense para makahabol sila. Yes, si Breto keeps on attacking talaga. Behind Yung sila by 10 points. talagang ina-atake niya. Consulta for 3. No good. Rebound by Puerta. Consulta, open for 3. Passes to Umali. Umali with a short stab. Bukit. Grabe. Yung passing. Yan. Nakita mo partner yung 50-50 ball nila. Tumira nila, offensive rebound pa rin. Sila sa kanila pa rin yung 50-50 ball. Yes. Offense nila, convert nila sa points. Very good. And that ends our first quarter with the score of 15-27. Pabor kontra Ocampo. Yes, Coach, we're back for our second quarter. Labanang Bonbon versus Ocampo. Okay, partner, importante dito yung in-game adjustment ng Bonbon eh. Kasi unang-una, kailangan nila yung match-up. Masolve nila yung match-up lalo na sa transition nila. Pag tumatakbo, kung sino kukuha doon. Pag hindi nila solve ang transition match-up nila, malaking problema nila yun hanggang fourth quarter. Yes, new guy na pumasok para sa Ocampo, number 6, si Nacario. Borja with a corner 3. No good. Rebound by number 23. Good pass to Borja. Borja was fouled and will troop to the line for 2. Yun, Coach, medyo may nakikita akong medyo konting liwanag. Medyo nagsishare ng bola. Ang Bonbon. May sila, may ball movement na ngayon. Yes, siguro napagalitan during timeouts. Sa kagandahan, may moving without the ball ng player nila. Yes, kasi I noticed medyo a good passer si number 23 ng Bonbon, si Abilion. Medyo mabilis yung bola compared sa nauna kanina. Yung Karoche, medyo matagal yung niya eh. Yung release ng bola niya. Dapat as a court general, dapat maganda ang floor vision mo. Kita mo ang tao. Passes to Noga. Again for 3. Offensive rebound, no good. Abilion. Dribbling. Entering the half court. Passes to Borja. Back to Abilion. What a crossover. Ricardo. Outlets to
Offensive foul. Ganda sana nung offside pass ha. Oo nga, so medyo nahuli. Nahuli si number 69, si Dulong. Beda Dulong, a former varsity din pala to na Naga College Foundation Tigers. Olos for 3. Misses, rebound by Dulong. Passes to Abilion. Abilion giving plays. Passes to Borja. Borja. Number 24 for 3, no good. Rebound. A double foul was called ng ating referee. Medyo nasaktan ata si number 33 ng Ocampo na si Baila. Yes, possession arrow will go to Ocampo, coach. Yung number 23, tumawag siya ng play nila, L. Ang problema naman, hindi naman gumalaw yung teammates niya. Yes, yes. Pero Kaya bumalik pa rin siya sa top. yes, pero it's a good sign na medyo nag-a-adjust talaga ang Bombon come second half. Okay, tingnan natin muna kung anong hatol ng ating magigiting na referees. I guess tama yung aking hula. Ball will go to Bombon. I guess Ocampo. Substitution, Dulong out. Number 10, Tehi in. Nacario passes to Baita, swings to Noga. Noga swings. What a pass. Yun lang, nasa case of nanggigil si number 33 Baita. Nung nakita niya maliit yung bantay niya, inatake niya pero nakalimutan niya mag-dribble. So again, back to Bonbon. Abilion with the play. Passes to Borja at the post. Borja at the top of the key. Passes to Abailon. Abailon with a short stab. No good. Rebound by number 24 with the move. With the power move. No good. Rebound again. Ricardo saves the ball. Passes to number 4. 24. 2 points. Yun. Ganda ng ball recognition na. Nakita Yes. agad yung open man. Medyo si 24, si Casaldon making his presence felt sa loob. Talagang he's crashing the boards. And Noga open for 3. Ayun, consecutive misses na kinukumit ni Noga sa ating 3-point line. Casaldon dribbling. Number 16 commits a foul for Ocampo. Stop ang momentum sa transition para hindi easy basket. Ito kasing Casaldon partner, isa din sa veteranong player dati ng Calabanga. Ngayon, play for Bonbon. Yes, kita naman sa kanyang galaw. Pag nasa loob siya, talagang he's powering his muscle talaga. Oh, alam ko, partner, naglaro din to sa nakuha din to sa Manila eh. Nakalimutan ko anong team to sa UAP o NCAA, pero umuwi dito Ayan na. Again, attacking. Marasigan with a 2 and a score. Talagang he is attacking the paint. Marasigan reminds me of medyo may resemblance siya kay Jalen Green, partner. Oo. With his hair and then malakas ang katawan, Yes. go hard sa basket, Yes. walang takot. Casaldon again, powering his move. Yan ang veterano talaga, coach. Ibang posisyon. Diba? Talagang masisinda ka kasi tingnan mo naman with his build, talagang inaararo niya kung sino may depensa sa loob. Yan, magaling yung recognition kasi ng Casaldon. Pag nakita niya mismatch ang bantay niya, talagang kailangan niya araruhin, atakihin niya sa basket. And also credit sa kanilang mga guards for recognizing Casaldon sa loob kasi alam nila na may advantage sila when pinound nila yung bola kay Casaldon. Casaldon with his last shot sa free throw. Makes it 2 for 2 for Casaldon, coach. Halos nawala na din yung momentum, yung rhythm ng offense ng Ocampo. Yes. Oh. Power move din. Number 33, si Baita from Ocampo. He will drop to the line for 2. Medyo talagang git-gitan sila. Mga bigs ng magkabilang kupunan talagang git-gitan sa loob. Pinapakita nila kung sino yung karapat-dapat na maghari sa loob ng paint. Sinong pwede maging dominant big man nila. Saka kayang-kaya nilang tansyahin kung hanggang 4th quarter. Yes, coach. Last shot. For Baila.
with 7 minutes and 11 seconds remaining sa ating second quarter. The score is 19 for Bonbon and 29 for Ocampo. Ayan na, Bailon directing traffic, passes to Borja. Borja looking sa post. Casaldo, ay, Abayla for 3, no good. Rebound by Borja. Borja commits a turnover. Noga, dribble, surveys the floor. Looks for Marasigan. Marasigan pounding the ball. No good. Rebound by number 6. Nacario with the putback and a score. Abaylon passes to Borja. Borja for 3. Kaboom! Partner, nakakailang 3 points na to. Si Borja, medyo talagang he is steady. Pag talagang pinakawala mo yan. Number 6, Nacario. Babawi. No good. Dapat mag-adjust si coach ngayon. Yes. Dahil nag-back-to-back. May tira Borja. sa labas yung Borja. Dribbling. Passes to number 32, Ricardo with the 2 points. Ayan na, coach. Medyo maganda na yung rhythm ng offense ng Bonbon. Halos nagiging even na rin coach yung laro eh. Yes. Oo, gumaganda rin. May mga game adjustment. Noga. Kicks to Marasigan. Open for 3, no good. Rebound by Baita with a fall away. Dirk Nowitzki. Shot. No good. Yung Marasigan partner, masipag, gagaling sa 3 points, pumapasok pa. Yung Yes, mga paborito ko mga player, yung yun mga hustle player na two-dimension player. Both Yes. offense and defense, magaling ka. Yes, yan naman niya sinasabi talaga na talagang yung puso sa laro hindi mo matatawaran. So, yung mga crashing the rebound, talagang nagda-dive for loose balls. Yun naman talaga yung mga gusto ng coaches eh. Importante sa isang coaches na sabi mo nga coach, yung lahat ng part ng kaya niyang gawin. Mga Yes. two-dimension player, Yes. mga two-way player. Yes, ball will remain to Ocampo. Then again, coach, meron tayong sa YouTube channel. Mapapanood din yung mga games natin live sa Ako Bicol Cup YouTube channel. And then yung mga games sa Albay-Leg, mapapanood din yon. So please, manood kayo doon. Like na rin, subscribe na rin yung page. It's Marasigan with a spin, with a power move. No good. Rebound by Casaldon. Casaldon, dribbling, surveys the floor. Passes to steal by Arevalo. Arevalo with a yo-yo shot. No good. Rebound by Breto. Again, Marasigan and Breto. Medyo, lambingan lang pala ako. Tsaka ko lang. Magkabarkada yung dalawa eh. Yes. Talagang hindi sila magbibigayan despite na magkaibigan sila. Pag sa laro, maghalaban talaga. Yung sinabi mo kanina partner, yung nakikita na sa YouTube Yes po. may game review. Kaya Meron. nakikita ko din mga game review kung scouting. Makikita, doon mo pala makikita Yes, mo na. Pwede meron. ka na hindi ka na manood sa live. Yes po, ayan. Ocampo attacks the basket, no good. Umali misses the shot. Breto, dribbling at the top of the key. Passes to Ricardo. Ricardo loses the ball. At ang kinagandahan dito, coach, mapapanood natin sa ating YouTube channel, sa Facebook. Napapansin ko, kumaya-maya ba, kaliwat ka ng palitan ng profile picture nila. At yung iba naman sa stories. Yun ang uso ngayon. Yes, coach. Yun ang new generation ngayon na panahon. Puntahan naman natin ang ating courtside reporter na si Carmela para sa kanyang update. Carmela, magandang gabi sa iyo. Take it away. Magandang gabi mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Team Ocampo is on the lead right now. And according to Coach Anthony Araula of Team Ocampo, they are really looking forward para may panalo ang laro ngayon. That's why they are focusing on their play. And mas napapadali daw ang laro ngayon dahil nakikita niya na mas may advantage sila when it comes to speed. Kahit medyo may mga kalakihan daw ang mga players sa kanilang opponent, which is the Team Bonbon. Pero kahit daw may mga advantages sila dito at nakakalamang ay hindi pa din sila magiging kampante at mas ibuboost pa ang lakas para may sigurado na ang pagkapanalo. That's the latest update. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Carmela, sa inyong update. Ayun na nga, coach, talagang hindi sila mangangampante kahit lamang sila kasi alam naman nila na mas malalaki talaga yung Bonbon. Medyo rough pa yung offense pero we'll see come second half kung anong pagbabago. Ako nga partner, yun yung tinatawag na cumbersome team. Na slow team. Noga with the long three.
net lang ang tinamaan. Ball pupunta sa Bonbon. Yun ang inaano nila na sabi ni coach na pabilisin, ipas pace natin up tempo. Lalo na mga conversion team na slow pace, kailangan natin tumakbo. Gagawin natin, yun ang magiging picture ng team natin, yung run and gun. Yes, as we take a look, Caroche, number 34 with the steal. Bayrante with layup, no good. Rebound by Caroche. Caroche to Borja. Caroche looking, passing. Number 15 with the hop, with the step. Basket ba, coach? Hindi ko nakita. Hindi ko nakita rin kung ano. Hindi ko nakita eh. Take 2 yata, hindi basket eh. Sumesenyas yung referee. Dalawa. Ay, bonus free throw will be Bonus awarded. ba? Basket Oo, counts. Wow, basket count pala yun eh. And one opportunity. Pasok para sa number 15. Si Brian Sambo. Masakit-sakit din yun. Oo. 5 points na lang, lamang. Umali. Tumarasigan. Power move. No good. Rebound by Bante. Makes rebound by Breto. Breto securing the rebound. To Caroche. Outlets to number 15. No good. Medyo Awkward wala. yung ano, Yes. awkward yung ano niya eh, step niya eh. Yes, medyo out of Balance control. eh. Out of Oo. control si Brian Sambo ng Bonbon. Caroche. Assist to Ricardo. Breto with a power move. No good. Rebound by number 15. Yun na nga, partner. Ang sinasabi ko na hindi matatawaran ng sipag sa loob ng court. 2 points. Sipag tong For number Brian 15 Sambo. na to, Sambo. Parang bata pa eh. Konsulta. Assist to Arevalo. Umarasigan. Sa gitna. Umatake. Pinasa kay Umali. No good. Rebound by Sambo. Sambo to Caroche. Caroche rushing. Looking for his teammates. Passes to Ricardo. Sambo. Steal by Umali. To Marasigan. Marasigan with the fake. With the left hand. No good. Rebound. Grabe to Ball will remain to Ocampo. Grabe partner itong Marasigan na sobrang sipag. Kaya talagang takbo Oo. talaga siya. He is crashing the boards. Kahit mintis yung tira niya, susundan niya yung bola. Umali. At the top of the key, pinapahirapan. Pinasa kay Arevalo. Arevalo to Bayrante with a short stab. No good. Rebound again by Bayrante. Bayrante with a putback. No good. Carocha all alone. Rushing with the layup. 2 points. Lang 2 points na lang. Yes, coach. Talagang malaking bagay ang pag-crash ng boards. Lalong-lalo na si Sambo. Malaking bagay nung pumasok siya. Nakakapag-outlet sila. Saka nakokontrol na yung backboard eh. Ang importante lang naman dyan, yung defensive rebound, makontrol mo. Once na-control mo ang 50-50 ball na defensive rebound, kaya mo mag-transition. Pag hindi mo na-control, problem na naman yan. Lalo na nakukuha na ng Bonbon ng rhythm nila. Yes, as we take a look, yung medyo contested layup ni number 0, si Bonbon, si Joseph Caroche. After that, offensive rebound by Sambo. The score is 31-33. Pabor pa rin sa Ocampo with 2 minutes and 52 seconds remaining sa ating second quarter. Coach, baka naman may babatiin ka kasi marami na nanonood sa ating Facebook Live. Oo, marami nga gusto sana magpa-shoutout eh. Sabi nga kanina ni Coach Joji baka maano. Hindi naman, paminsan-minsan lang tayo. Paminsan-minsan lang. Shoutout tayo dyan sa pinsan ko, si Harbeck Sevilla. Nanonood siya sa San Miguel, Bulacan. Yes, magandang gabi sa inyo, sir. Magandang gabi Saka po. si Manaylani Pasiona. Shoutout. Maraming salamat sa panonood at pananamang kilik. Sa San Miguel pa yon partner, nanonood Ay, dito. maganda. Maraming Bulacan salamat. pa yon si Harbeck Sevilla. Yes, maraming salamat. As we take a look, Borja looking for his teammates. Passes to Caroche. To Ricardo. Ricardo passes to what a pass. Ganda nung offside. Breto. Ganda nung offside pass ah. Yes, Breto with the layup. Yun na, parang nabaliktad, coach. Kasi naman, si Bombo naman ngayon na nagsishare ng bolas. Minamalas na rin on the part of Bombon. Caroche hesitates with a crossover. Kicks it out.
to Breto. Breto with the short stab. No good. Umali with the rebound. Steal by Caroche. Caroche open for 3. Kaboom! Caroche, 3! Yan na nga, lamang na po coach ang Bonbon. Good hustle sa part ng Bonbon. Nagiging factor na ngayon partner yung fatigue dito kay Marasigan kasi Yes. masyadong babad na siya eh. Yeah, umali, block by Ricardo. Ricardo recovers the ball. Passes to Borja. Borja waiting for his teammates. Binigay kay Caroche. Caroche nakatingin kay Breto. Pinasa kay Borja. Borja kay Ricardo. Borja passes to Sambon, number 15, kicks it out to Breto. Breto fakes with a pull-up. No good. Naputukan coach ng 24 seconds. Pero at least medyo may ball movement na talaga ang Bonbon. Maganda ng ang execution nila ng play lalo sa ball movement saka sa man movement nila. Yes, partner, coach, meron tayong update galing sa ating courtside reporter si Cassandra. Cassandra, pasok po. As per coach instruction, kailangang dumepensa ng mga players sa ilalim, siguraduhin at protektahan ng bola at higit sa lahat ay ang magtiwala sa teammates. Kailangan nilang pagkatiwalaan ng kanilang mga miyembro upang makabuo ng team dynamics. During the timeout, they are encouraged to play according to their roles at inisa-isa naman ng mga coaches ang roles ng bawat players na papasok sa hardcourt for them to be reminded on what they are expected to do and perform while playing. Sa ngayon, paunti-unti nang nakakabawi ang Team Bonbon. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you, Miss Cassandra. Ayun, coach. Yun na nga, importante talaga na alamin mo yung role mo na ibibigay sa inyo ng mga coach para when it comes sa loob, hindi kayo magra-rattle. Yan naman ang talaga importante doon. Every time na ipasok ka ng coach mo na mga may nag-huddle ka or nag-instruction ng mga assistant coaches, kailangan mong pakinggan kung ano yung sinasabi nila, kung ano magiging gagawin mo sa loob ng court. Yes, as we take a look, yung power play ng number 33 ng Bonbon. Ayan, talagang dinikdik niya sa depensa. Ayan, nakakuha pa siya ng foul. Ngayon, he will troop to the line for his bonus free throw. He completes the 3-point play para kay Baita. And balik ulit sa kalamangan ang Ocampo. Caroche passes to number 22 Ricardo, to Borja. Borja to Sambon, to Caroche. Breta nabitawan ng bola. Sambon with a short stab. Rebound by Sambon again. Sambon to Carocha. Carocha attacking the defense. Loses the ball. Passes to. Block by Breto. Ayan na. At the end of our second quarter, the score is 36-38 in favor of Ocampo. Yes, Coach. Thoughts sa ating first half? 38-36 lead by Team Ocampo. Dalawa na lang ang lamang because of game adjustment din kasi ang kagandahan naman na ginawa ni coach, ang coach ng Bonbon is naka-adjust sila lalong-lalo na nung second quarter. Ang problema naman ng Ocampo is yung fatigue factor. Kasi yung Marasigan na nagtatrabaho sa kanila, problema nasagad na sa playing time. Importante sa coach is yung pattern mo, yung timing mo sa substitution ng player. Yes, na hindi mo siya susunugin. Kasi may dalawang quarter pa na kailangan mo i-reserve yung player mo. Lalo na dapat, alam mo yung minutes played na dapat consistent and efficient ang isang player. Yes, Coach. Well said talaga. Yun, talagang adjustments are made ng mga coaches natin kasi alam naman natin talaga sila ang mag-spearhead sa, as we take a look, some highlights ng ating first half. Talagang first half na nalasa si Marasigan. And sa part naman ng Bonbon, si Joel Breto making his presence felt both on offense and in defense. Maganda yung pinapakita ng Breto lalo na sa defensive side. Yes, malaking bagay yung depensa niya, lalo yung mga blocks niya sa transition.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners sa simula pa lang nitong pandemya. And we are back to our ball game. Magandang gabi sa ating mga manonood, especially sa ating Facebook Live. This game is brought to you by Congressman Elizalde at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog na. As we take a look, our leading scorers sa ating laro for Team Bonbon, we have Breto leading the charge for Bonbon with 10 points, 5 rebounds, 3 assists and 2 blocks. And meron din si Borhang, 8 points, 2 rebounds, and 2 assists. In the part of Ocampo. Sa Ocampo naman, si Arevalo with 8 points, 1 rebound and 2 steal. Si Baila is 5 points and 5 rebounds. Yes, we are back. Another rebound by Marlon Casaldon. Outlets Borja. Caroche. To Casaldon attacking the defense with the layup. Power move, no good. Rebound by Ricardo. Ricardo spins. Steal by number 1, Noga. Noga surveying the floor. Back pedals. Good defense by Breto. And he forced our turnover. Ball will go to Bonbon. Ayan na, talagang Nice defensive, hustle. talagang Oo. defensive prowess ng Breto. Talagang litaw na litaw dito sa larong to, coach. Ganda nung hustle ng Breto. Oo. Commit ng turnover si Noga. Nasa kanila ngayon ang bola. Borja looking for Casaldon. Casaldon dribbles with a pull-up. No good. Rebound by Marasigan. Outlets Noga. Olos dribbling. Passes to number 12, Arevalo. With the short stop by Marasigan. No good. Rebound by Breto. Breto dribbling. Rushing. Attacking the paint. Traveling. Medyo nagdalawang isip kasi sinalubong, coach. May lumabas na depensa kaya naging medyo nag-commit siya ng turnover ngayon. Yung nailang, Breto, oo. nailang. We have 8 minutes and 55 seconds, 36-38, pabor sa Ocampo. Noga looking for Arevalo. To Olos. Olos. Jab steps. Turnover ng Ocampo. Yun ang defensive presence ni Casaldon. Hindi pa lumalapit ang opensa. Medyo nabibitawan na kasi talagang medyo malaki. At medyo yung build ni Casaldon, medyo nakakatakot. Maganda Pagdating sa basketball. maganda yung lateral niya, partner. Yes, Breto with the pull-up. Talagang kumakamada pa, coach, si Breto. Arevalo. Casaldon with the rebound. Passes to Borja. Borja. Caroche. Outlets to. What a layup ni Breto. Akala ko, partner, isasalpak na ni Breto. Oo nga. Medyo Yung sumobra sa ring. yung kamay nasa ring na eh. Delay up na lang eh. Yes, Arevalo with a good pass to Olos. Block by grabe naman si Casaldon, pinadikit sa board. Dalawa yun. Yes. Yung sumabay dun. 14 seconds remaining on the part of Ocampo. Olos inbounding the ball. Noga dribbles the ball. Hindi niya nakita si Marasigan. Noga attacking with the right-handed layup. No good. Marasigan with offensive rebound. Nakakuha ng foul kay number 24. Yan, partner, medyo nakapagpahinga siguro. Oo, itong Marasigan sa
Kasaldon, pareho. Yes. Mga bato-bato ang katawan, Yes. malakas ang mga katawan. Marasigan will drop to the line for 2. He misses the first one. Meron tayong update, Coach, para sa Team Bonbon. Si Cassandra with coach ng Bonbon. Take it away, Cassandra. Right now, we have the chance to speak with one of the coaching staffs of Team Bonbon. Coach, magandang gabi po. Magandang gabi po, ma'am. Ayan, Coach, kumusta ka po? Ano pong pakiramdam nyo as of the moment considering na kanina nahuhuli yung team, ngunit ngayon talaga namang nakakahabol sila? Okay, kanina siguro na bigla lang kami sa biglang pagpasok ng first at second quarter. At least ngayong second quarter naka-adjust yung team namin. So kailangan lang ma-workout namin yung defense namin kasi nagbigay kami kanina ng 38 points, malaki yun. So kailangan ma-improve namin yung defense and offense. Pag na-improve namin yung defense, papasok na lang yung offense namin. So far so good naman yung ano namin. Ayan, Coach, since na-mention nyo po na may adjustment na nangyari, ano po ba yung adjustment o changes ng team na ngayon nakakahabol na? So in-improve lang namin yung defense namin. Kasi tumitira kanina sa labas, nakakarami sila ng 3 points, focus lang kami sa defense, outside shooting nila, tapos saka kami ng aming mga plays sa offense. Ayan, Coach, we are currently live po. May gusto ka po bang batiin o pasalamatan? Okay, gusto ko lang pasalamatan yung LGU Bonbon sa pamumuno ng aming mayor, si Mayor Imbot Angeles, si Vice Mayor Eddie Altesa sa pagkakataon na binigay nila sa LGU Bonbon at sa chance na makapaglaro kami sa Ako Bicol. And sa Ako Bicol, gusto namin magpasalamat sa chance na makapaglaro yung mga players namin. At pwede bang bumati? Binabati ko yung asawa ko, saka yung dalawa kong anak, kasama ko yung isa, si CJ, saka si JC. I'm Karen, I love you, and sana manalo kami. Ayan, thank you very much, Coach. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, thank you, Miss Cassandra. Maraming salamat sa iyo. Ayun, may pa I love you pa si Coach. Yan. Malayo pa yung tapos na yung Valentine's Day. Tapos na Valentine's, pero may pa I love you pa. Ayan, pahabol yun. yes, yan nakikita natin si Ricardo. Nasa free throw line, may nasaktan kanina. Si Baila, I guess, na natuhod sa midsection, kaya medyo linabas muna siya. Ricardo. Si Marasigan partner, hindi niya nakukuha yung rhythm niya sa offense. Yes, kasi nandun si Casaldon to defend para sa kanyang mga putbacks. Arevalo, Breto, rushing. Good foul on the part of Arevalo kasi alam niya once na maka-take off at mauna sa kanya si Breto, mahirap na pigilan. Pag lumipad tong Breto, dapat dun sa baba pa lang stop mo na para pag lumipad to, sigurado sure basket, sure 2 points yan, yes, partner. So take a look, binalik na ulit si Bayarante para sa Ocampo. And ball will remain sa Bonbon. Breto looking for his teammates, passes to Borja. Caroche, humingi ng pick kay Dulong. Caroche, pinasa kay Casaldon. Casaldon spins. Turnover kay Casaldon. Nadaganan si Marasigan, medyo nasaktan, pero I hope he's okay. Kaya nga, Coach, case of cramps. Yan na yung fatigue na sinasabi mo, Coach, nung first half pa lang. Yan, factor ang fatigue, lalo na dun sa substitution. Kasi dapat alam mo yung playing minutes ng player mo kung hanggang saan siya efficient dun eh. Yes, Coach. Hindi mo pwedeng sunugin na isang player, lalo na ang player mo is a key player. Yun, nasit Marasigan, misses the shot. Again, Marasigan again with the rebound. With a spin. Nakakuha ng foul kay number 69. Si Beta Dulong. Speaking of 69, binabati ko ang aking kaibigan at kumpare na si Mertz Rojas. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi. Si BB69. Magandang gabi sa iyo, sir. Si partner, si player din namin sa Ateneo Golden Knights, si Ambert Hermoso, player ng Iriga. Ambert, magandang gabi. Magandang gabi sa iyo. Ascarocho, tiniting ang depensa ni Noga. Crossover, passes to Borja. Borja, open for 3. No good, rebound by Marasigan. Marasigan, dumidribble. Pinasa kay Arevalo. Arevalo, lumay up. Uy.
Iyon, gandang layup, nakakuha ulit ng foul. Ang number 69 na si Beda Dulong, he commits his second foul. Pupunta si Arevalo sa charity stripe for 2 free throws. Yan, Arevalo with his first attempt makes it. Ganda yung pinakita ng Arevalo, aggressive sa basket para makakuha siya ng easy 2 basket Yes, sa free oo. throws. Talagang dinikdik na yung kanyang layup over the outstretched arms ng ng mga defenders ng Bonbon. Yun naman partner ang mga gusto ko sa player, hindi takot, go hard sa basket. Yes. Ganito Arevalo, hindi takot, misi malaki yung depensa niya. Yes, Casaldon loses the ball. Arevalo picks it up. Arevalo looking for his teammates. Dribbling, passes to number 34. Passes again, no good. Again, ayan na, ang steady glue guy na si Brian Sambo. Pumasok na ulit. Bora with a reverse, no good. Rebound by Noga. Noga, rushing. Penetrates with the left hand, no good. Casaldon with the rebound. Outlets to Carocha. Carocha to Bora. Bora bumps. 2 points. Bora, 2 points. Noga. Bayrante giving his pick. Marasigan. Bayrante. Nakakita. Kinik out. Marasigan. Open sa 3. Lumusot. Lumayab. Sapal. Coach, yan. Si Marlon Casaldon talaga amazing. His presence felt when it comes to defense. What a block by Casaldon. Yes, Coach. Meron tayong update galing sa ating courtside reporter, si Carmela, kasama ang coach ng Ocampo. Carmela, pasok. We have here Coach Anthony Iraulo, ang head coach ng Team Ocampo. Coach, good evening po. Kamusta naman po kayo? Medyo sa ngayon, medyo kabado. Siguro sa nangyayari ngayon, nagko-collapse yung aming team. Kaya ano na lang, i-enjoy na lang namin yung laro. Focus na lang sa depensa, tapos execute the concept. So Coach, your team, which is the Team Ocampo, ended the first half with a score of 38 points at kayo po yung nag-lead. But right now, dikdikan na po ang labanan at nakahabol na nga ang Team Bonbon. So Coach, ano po yung magiging adjustment nyo ngayong second half? Siguro sa mga player ko, sana enjoy at yung defense na lang ang ano namin, improve din yung shooting kasi medyo physical na kasi yung laro. Yun lang. Anyways, Coach, we are also live. May gusto po ba kayong batiin o pasalamatan? Siguro, unang-una nagpapasalamat ako sa Ako Bicol sa programang ito na pinakamaganda dito sa Kamsur. And syempre, kay Kong Rizaldico and kay Mayor ng Ocampo, si Mayor Ronald Alango, sa suporta ng LGU at kay Ate Bayi ng Gasbay at sa Genesis sa aking kapatid. Salamat. Thank you po, Coach, and good luck po. At yun na nga mga kasurog, narinig na natin si Coach Anthony. That's it for now. Take it away, Coach John and Coach Cyrus. Maraming salamat. Yun na nga, nakita natin na nagpapasalamat ang ating mga coaches and ang ating teams talaga sa magandang binigay na palaro ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Sa panahon ngayon, partner, dapat mag-adjust talaga si ang Ocampo. Lalo na yung transition offense ng na flow na ginagawa ng Bonbon. Kasi ang tools ng transition miski pa paano ang gagawin mo is mag-soft press ka. Yes, Yung soft press, hindi naman yung full court, at least mahinto mo lang yung transition, soft press na tinatawag namin sa game. Yes. Good observation, Coach. Ayan, may review ata na rini-request ang team ng Bonbon. Ewan ko lang. Yes, wala na. Noga heading to the free throw line for his first throw. Noga in and out para sa kanyang unang tira. Coach, we have 3 minutes and 40 seconds na lalalabi. Lamang ang Bonbon, 47 kontra 44. Para sa tingin ko, partner, hanggang sa dulo, parang close fight to. Ang gandang laban ito. Yes, ang matchup nila, tamang-tama lang. Hindi naman masyadong mabilis, hindi naman masyadong mabagal.
yung both teams same tempo ang pinapakita nila sa game. Yes. Oo, medyo hindi kakaiba. Nagbintis si Nogan ang dalawang sunod na free throw. And pangatlo, nako, dati sa bad news, ayan na. Breto is bumped by Noga. Nakita na ni Noga na talagang palipad na, kaya talagang pinap niya na. Yun ang pag athletic ang isang player talaga, dapat sa baba pa lang, stop mo na. Yes, both teams are warning na para maging penalty. Ayan, as you take a look, Borja inbounding the ball, deciding the play, gives to Breto. Nako, sumobra. Medyo nanggigil coach, nakita niya medyo may bantay, nag-step pa siya ng isa, medyo natawagan siya ng traveling. Na-excite siya. Yes. Na-excite si Breto. Konsulta, Bayrante, jab steps, Konsulta, at top of the key 3. No good, rebound by Breto. Nagdadala ng bola. Breto, tumingin. Passes to Caroche. No good. Bayrante, outlets to Arevalo. One-on-one with number 69. Block by Dulong. Rebound by Breto, rushing. Nakakita ng puwang, tinira yung pull-up. No good. Rebound by Marasigan. Waiting for his teammates. Attacking Breto with a behind the back dribble. And nakakuha ng foul. Ganda, coach. Talagang attacking the basket. Talaga nakita mo, medyo may dribbling talaga tong si Marasigan. No, behind the back pa yung ginawa niya. Pagkatapos, nakapag-commit pa ng foul ang Team Bonbon. Yes. As of now, partner, walang outside shooting ang nangyayari sa both teams. Yes. More on inside basket ang ginagawa nila. Siguro, isa na rin yun, yung climate, isa pa rin yung climate, yung fatigue na rin, may pressure na rin. Kasi habang natatapos yung third quarter, papasok tayo ng fourth quarter, may pressure na rin yung both teams, nakapagod na rin. Yes, yan, nakakita na natin at tumutukod na rin yung several players, nakikita natin kasi talagang diktikan yung opensa at depensa ng mga both teams. 3 points lead lang yun eh. Masyadong maliit ang gap pa ngayon ito, kaya sabi ko nga, partner, magandang laban to. Yes, nakakamoy overtime ba to, coach? Pwedeng mangyari. Sabi nga, walang imposible, lahat posible. Pwedeng mag-overtime to. Mag-overtime naman to. Talagang patibayan na lang. Kung sino yung may endgame instinct. Yun naman nanalo. Yan, as you take a look, yung mga coaches natin giving instructions to their players na talagang kasi every possession talaga ay mahalaga. Every possession count. Yes, we are back to our ball game with 2 minutes and 50 seconds remaining sa ating ikatatlong yugto. 47-44 pabor sa Bonbon. And Marasigan will head to the line sa kanyang dalawang free throw na because nakakuha siya ng foul kay number 69 si Beda Dulong na mayroon ng 3 fouls. Sa whole duration partner ng game, walang nagmaman to man defense, more on zone lang sila. Yes, medyo wala. Medyo zona lang kasi zona. Wala pa tayo nakikita nagman to man. Possible na magman to man yan kung dikit ang laban. Yes, kaya nakita natin yung last shot ni Marasigan. 2 for 2 para kay Marasigan. The lead is dalawa na lang because of that free throw. Caroche, crossovers. Passes to Borja. Borja directing traffic. Ricardo sumisenyas ng pick. Breto sa baseline. Casaldon attacks. Passes to Caroche. Open for 3. Misses. Medyo open, nagmadali. Sayang. Partner, puro miss basket na both teams. Wala nang outside shooting. Wala nang consistency nila sa labas. Yes. So take a look. Konsulta. Tumatawid ng half-court line. Tumarasigan. Open for 3. Opted to pass. Konsulta. Swings the ball to Arevalo.
traveling ang nakuha ng number 33 na si Baila. Kakapasok lang, nasakman kanina. Medyo malamig pa kaya he commits a turnover. Possession will go to Bombon as Borja entering the half-court line. Looking at the post para kay Ricardo. Nakakuha ng foul, number 33. Baita. Si number Baila. 30. Baila. Nakakuha. Yes, penalty na ang Ocampo. So, number 22, Ricardo Punbon will troop to the line again for their bonus free throw. 22 for his first. In and out. Ngayon third quarter partner, mabagal ang scoring natin. Yes, medyo meron slow scoring quarter tayo. Yes, meron low scoring talaga. Low scoring ball game because of the defense. Now, 2 misses on the part of Ricardo. Rebound by Marasigan. Consulta at the top of the key. Crossover. Marasigan. Marasigan with the layup. No good. Nakakuha ni Arevalo. Arevalo with a short stab. Misses. Rebound by Ricardo. Gives it to Borja. Borja, nabitawan ng bola. He recovers. Balakyao. Passes to Breto. Breto with the one-hander. Bucket. Yung ganda ng semi-hook. Yes. Semi-hook shot. Talagang Breto, patuloy pa rin the floater. ang pananalasa sa scoring ni Breto. Marasigan with the offensive rebound. With the putback. No good. Rebound by number 33, Baila. Baila with the up and under. No good. Rebound again by Baila. Baila nakikipagbanggaan kay Casaldon. Yon, good defense on the part of Casaldon, preventing Baila with the open 2. Yung partner, yung Marasigan, hirap na hirap sa opensa niya dahil sa depensa ng Bonbon. Yes, talagang alam na nila. Nagka-clog yung defense pag pumapasok si Marasigan. Nagdo-double agad sa kanya eh. Tapos naka-vertical lang kaya hirap siya. Borja with the volley shot, no good. Rebound by Casaldon, power is move, one-hander, no good. Baila with the rebound, outlets to Marasigan. Marasigan to Consulta. Consulta passes to number 10, all alone, no good. Borja crashing the rebounds. Balakyao crossing the half-court line. Passes to Casaldon. Casaldon, power is move. Bucket! Yon! Talagang napasigaw pa si Casaldon after ng kanyang tira, coach. Power yun Talagang minamana ni Casaldon. Alam niya mismatch, kayang-kaya niya yung kainin. Yes, coach. Talagang making his presence felt sa loob talaga. Consulta. Passes to Marasigan. Marasigan. Binangga ni Casaldon. Bumalik. Baila loses the ball. But there's a whistle na tinawag ng ating magigiting na referees. Foul on number 22, Ricardo o Bonbon. 2 free throws will be awarded to Baila because pareho ng penalty, coach, ang both teams. Parehas na silang penalty. Parehas silang mag-free throws na ngayon. Masyado kasing aggressive. Masyado. Pag ganyan, early penalties, mahigpit ang depensa. Yan naman ang mga consequences ng mga early penalties dahil sa defense. Yes. Ayun na, pumasok po, coach, yung unang free throw niya. Yes, pumasok yung unang free throw ni Baila. And first free throw. We have 20 seconds remaining sa ating third quarter. Medyo close fight. And then last shot siguro on the part of Bonbon as yun na nga. Naagaw ni Arevalo. Arevalo all alone with the layup. Scores! Casaldon with 6 seconds remaining. Passes to Ricardo. Ricardo penetrating. Spins with the follow away. And the basket at the buzzer. The score is 53-50. Pabor sa Bonbon. Ganda na rin ang ginagawa ng Bonbon ngayon sa opensa nila. Both offense and defense. Yes, timely basket. Medyo mabigat yung binitawang fall away. Spin sabay fall away. Ganda. Mala Kobe Bryant yung ginawa ni Ricardo doon, coach. Ang din kasi pag every quarter dapat lead kayo. Kasi unang-una doon kasama yung league nyo sa momentum ng game nyo. Yes. As you take a look, yung mga highlights, yung mga power move ni Casaldon sa loob, sabay sigaw sa kanyang opponent. Talagang pinapakita niya kung gaano siya kadominante when it comes sa loob ng paint. Casaldon talaga is power player. Same with Marasigan.
Kaso yung Marasigan, hindi niya nakukuha yung rhythm niya sa opensa ngayon. Tagal-tagal na rin wala siyang basket. And matagal-tagal na rin siyang walang kapalitan, coach. Oo, yun. Kaya ayun, nakita ko na, papasok na siya, talagang papalitan na siya. Papalitan na ba? Yes. Napahinga din sa salamat na pahinga. Kaya, Baka partner na pag-isip-isip ni coach na kailangan na rin pahinga si Marasigan para i-reserve niya sa fourth quarter. ayan, yan, yung highlight kanina ni Breto na akala natin isasalpak na. Ano lang, konti na lang yun. Ipe-face niya na lang yung kamay niya. Dunk na yun eh. Next game natin, partner. Maganda to. Kanakman versus Naga. Yes, partner, we are heading sa ating fourth quarter with the ball para sa Bombon. Swings ito Breto. Yako nahuli. Yan, coach, ang often na mga turnover ng mga bagito na nakikita nila sa iba na hinuhook nila na hindi naman necessary talaga. May mga talaga unnecessary mga ginagawa mga batang player. Yes. Kulang pa sa gulang. Yes, coach, as we look, Consulta attacking. Ayan, malamig number 33, si Baila. No good. Rebound by Consulta. Consulta for 3. No good again. Rebound by Carocha. Caroche rushing. Passes to Borja. Libre si Balakyaw, hindi nakita. Caroche. Puntik nang ipasa. Cut by Borja. Caroche, humingi ng pick kay Ricardo. Good backdoor play sana. Pero na-anticipate ni Baita ang kanyang pasa. Oo, ganda na intention kaso good recognition sa depensa ni Baita. Yes, Breto faking. Up and under. Passes to Breto. Caroche for 3. Air ball. Rebound by Olos. Consulta. Naagawan ni Borja. What a shot. Good defense na and better offense pa ang binigay ni Borja on the part of Bonbon. And Caroche with the rebound. Dribbles the ball. Number 19 with the 3-point shot. No good. Rebound by Baila. Arevalo. Foul ang binigay ng number 19, si Balakyaw. Medyo malamig pa si Balakyaw kaya medyo lamitis na pa yung open 3. Sa lamig pa naman ng ng aircon dito, partner, sa sa Capuerte Coliseum. Talaga matagal-tagal ka mag-init dito. Matagal kang pagpawisan. Yes, ball will remain Ocampo. And right now, puntahan naman natin ang ating courtside reporter, Nisa Cassandra, para sa kanyang update. Napakagandang laro ang pinapakita ng dalawang team. Pareho nilang pinapahirapan ang bawat isa at talaga namang naglalaban para makamit ang panalo ngayong gabi. Patuloy namang nangunguna ang Team Bombon, ngunit hindi rin pumapayag ang Team Ocampo, kaya patuloy silang humahabol at as of the moment, konti lang ang lamang nila sa bawat isa. Kailangan pang mas paigtingin ang tapang at diskarte na ginagawa ng Team Bombon para maipanalo ang match na to. Yan muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat sa ating nagagandahang courtside reporter na si Carmela. And coach, we are heading to our 7-minute mark with 57-52, pabor sa Bonbon. Casaldon with a spin and the fake, plus the floater, no good. Olos rushing, looking for his teammates with a behind the back. Kaso naagaw ni Breto. Breto diving for the loose ball. Traveling, coach. Traveling. Natawagan si Breto ng traveling kasi inangat niya yung paa niya. Yes, medyo hindi nagustuhan ang bench ng Bombon. Ang tinawag ng ating referees. They're requesting for a review pero I guess hindi magagrant kasi challenge. Yes, ayan na, coach. Wala nang pahinga. Pinasok na ulit. Yes, at least Grinat, coach, yung challenge. Nandiyan na rin si Marasigan para sa Ocampo. Grant pala yung challenge. Less than 2 minutes. More than 2 minutes pala siya. Nakapahinga. At least malaking bagay na nakapagpahinga si Marasigan. Yes, kita mo, coach. Pati pagmamap, ginagawa na ni Breto. Ganun kasipag ang batang to. Batang-bata. Fresh legs kasi yung bata eh. Pati pagmamap,
ginawa na ho. Siguro partner, nung panahon ganun din tayo. Nagmamap tayo habang naglalaro. Ayan, Olos. Yun, coach. Yan, with a 3. Noga, tinignan pa ang kanyang bench pagkatapos makapagbuslo ng isang 3 points. Matagal-tagal na rin hindi Yes, natin ayan na ho, nakita dalawa- yung offense ni Noga. Dalawa na lang ang laman ng Bonbon as Caroche passes to Borja. Borja swings the ball to Caroche. Caroche. What a pass to Casaldon. Casaldon with the open 2. Very, very steady sa loob si Casaldon. Kasi good pass din talaga. Good recognition of the guards to locate. Yan si Noga taking over. Yun, turnover. Coach, tumama sa tuhod daw o sa katawan ni Noga. And bola mapupunta sa Bonbon. Kaya malaking bagay din yung depensa, yung top ng Bonbon dun. Kaya tumama dun sa tuhod ni Noga. 4 points ng parin ang lamang ng Bonbon. Borja with the baseline jumper. No good. Ayan na, Breto again with another offensive rebound. Turnover nga lang. Arevalo passes to Noga. Noga to Arevalo. Block by Breto. Yon ang sinasabi mo, coach, nakasipagan ng batang ito. Yun ang tinatawag natin timing. Timing sa depensa. Yes, naagawan siya. Oo. And then binawi niya sa Isa depensa. sa pinakamagaling na defender o shot blocker partner. Hindi ka nauuna lumukso, dapat may timing. Unang tumira, sunod ang lukso. Ayan na ho, ayan na. Arevalo with the short stop, no good. Borja, out is to Caroche. Caroche challenging the defense of Noga. Nakakuha ng foul kay Noga. Grabe yan na naman, coach, yung tapang ng Caroche. Talagang pag nakakita siya ng puwang, talagang he will make sure na talagang atakihin niya ang basket. Dapat talaga go hard. Every time na naglalaro ka, lalo sa transition, is go hard sa basket. Oo. Hindi yung malambot. Yes, coach. Ayan. So take a look si Caroche, making his first free throw. Dapat ganun din tayo parati, partner. Hindi malambot, matigas. Oo, matigas. Oo, matigas tayo sa pag-go hard sa basket. Yes, matigas pagdating sa mga asawa, coach. Talagang yun. Oo. Ayan, as we take a look, the last shot made again by Caroche. And lamang pa rin ang Bonbon, 61-55. Oo. Arevalo crossing the 6 half-court points line. ang lamang ngayon ng Bonbon. Humihingi si Marasigan at the top of the key. Marasigan. Grabe, ayan na. Sabi niya, napapagod na ako sa loob. Dito naman ako sa labas. Oo. Ganda nung elbow, pace Yes, basket ni oo. Marasigan, sabay elbow jump. Yes, Ken. Breto looking for his teammates. Caroche to Ricardo. Ricardo. Casaldon. Nakita ni Ricardo. Nakakuha ng foul. And pupunta sa ating free throw stripe. Si Ganda Casaldon nung- para sa dalawa. Ganda nung post entry pass. Pagkatapos, muscle ni Casaldon. Yes, oo. Talagang automatic. Pag binigay yung bola. Oo, minuscle ni Casaldon, partner eh. Ganon ka rin, partner, maglaro nun. Malakas lang kayo sa snack after the game, coach. Mas maganda na yung partner malakas sa Oo. snack. Okay, sa mahina ka pa, snack na lang, mahina ka Yes, pa rin. mahina ka na sa laro, mahina ka pa sa Oo. snack talaga. Sabi nga nila, kung hindi ka kaya mag-perform, ja-forms. Yes, oo, yun na nga, mga ganon. Yes, take the last free throw na pinasok ni Casaldon with 5 minutes and 57 remaining. 61-57, pabor kontra sa Bonbon. And coach, medyo we are down to our twilight minutes. Talagang medyo dikdikan ang laro ng dalawang kupunan. Arevalo to Noga. Noga against Caroche. Noga attacking Caroche. Kicks it out to Arevalo. Arevalo losing the ball. Natapik at mapupunta ang bola sa Bonbon. Good hustle defense. Good hustle play ng Bonbon. Yan naman talaga nag-start ang pag tight defense, hustle mo sa every game na ganyan ganyan na mentality ng isang player, ng isang team. Talagang hanggang end sigurado panalo kayo. Yes, at saka nakita ni Arevalo na ang nag-help si Casaldon. Medyo nagulat siya na malaki sa malubong. Noga, dribbling, what an exhibition shot. No good, rebound pa rin niya, tira niya. Wala pa rin, na-rebound ni Marasigan with a putback. Arevalo with a putback, in and out. Linabas pa rin, rebound by Caroche. Sorry miss sa part ng Campo. Tatlong offensive rebound yung partner. Casaldon to Ricardo with the baseline jumper. Buket. Yan.
Mabigat-bigat yun, partner, yung tatlong offensive rebound na Yes. ginawa ng Ocampo na hindi pumasok, pagkatapos nakuha ng Bonbon. Ngayon, na-convert nila by 2 Yun. points. Very sorry miss talaga on the part Oo. ng Ocampo. Miski Kasi pa- talagang hindi sila nakakuha ng 2 points. And now, Miski pa paano, dagger yun. yes, with 5 minutes and 5 seconds remaining sa ating third quarter, the score is 64-57 in favor of Bonbon. Coach, yun na nga, maisingit ko na dahil marami ng tao nag-anticipate sa ating next game. Shoutout ko nga yung mga kaibigan ko, mga brothers ko from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo mga brothers. No-invite tayo mga brothers ha. Good Baka evening sa inyo. si Coach Dennis nanonood din ngayon. Ay, laging nanonood ang aking kumpare, kaibigan, ang mabait. Oo. Mabait na si Coach Dennis. Mabait na. Matagal-tagal ko na rin hindi nakikita si Coach Dennis, pero ilang weeks pa lang naman. Mabait at napaka-loyal sa kanyang asawa Oo. na si Dennis. Magandang gabi sa iyo. Coach Dennis, good evening. Kailan tayo ulit pagkikita? And we are back to our ball game. Arevalo tumatawid sa half-court line. Pinasa kay Bayrante, attacking, passes to Marasigan, powering his move. Block by Breto. Rebound by Breto. Dribbling. Turnover on the part of Breto. Marasigan attacks, passes to Bayrante. To Arevalo. Arevalo waiting for his teammates. Bayrante with the fake. The pass to Marasigan. Marasigan with the undergoal stab. Misses the shot. Sayang na naman. Again, partner. Yun naman ang nangyayari naman kay Marasigan. Hindi mala siyang finishing ngayon sa basket. Yes, Caroche. Binigyan ng pick ng number 10. Kicks it out to Borja. Borja for 3. No good. Rebound by Ricardo. Rebound. Spins. Taduran with the rebound. Noga rushing. Passes to Arevalo. Arevalo to Marasigan. Good passing on the part of Ocampo. Pass, unselfish play, partner. Unselfish play ng ginawa ng Team Ocampo. Yes. As we are heading to our 3-minute mark ng ating laro. 64-59. Pabor pa rin po sa Bonbon. As we take a look, Caroche. Open for 3. Kaboom! Bigat ng partner ang binantawan ni Caroche. Sobrang bigat, sobrang bigat, sobrang bigat. Mabigat yun. Bayrante attacking the 2 points. Nakabawi. Yes, medyo nag-relax doon ang Bonbon. Kaya inatake na ni Bayrante ang paint. Kaya nakikita na natin si Caroche being harassed by Arevalo. Binigyan ng pick ng Arellano. Kicks it out to Borja. Borja for 3. Kaboom! Back-to-back threes for the part of Bonbon. Mabigat din yung partner back-to-back threes na ginawa ng Team Bonbon. Yes, Arevalo. Noga open for 3. Defended by Breto. Rebound. Nakakuha ni Bayrante. Nakakuha din ng foul. Yun pa rin yung never say die attitude ng Ocampo. Crashing the boards despite na minimintis nila yung mga tira. Talagang rebound lang sila ng rebound. Bigat yung partner binitawan na yun ng back-to-back threes ng Team Bonbon. Sakit-sakit yun sa bulsa. Oo, kasi talagang kanina pa sila maalat talaga. Nandyan yung sipag, nandyan yung rebound, pero hindi nila ma-convert. So take a look, the first free throw na-convert ni Bayrante. 8 points. 8 points na lamang ng Bonbon, Team Bonbon. Remaining time, partner, 3 minutes and 9 seconds sa fourth quarter. Yes, lamang pa rin ang Bonbon ng 8 puntos. Rebound ni Caroche. Caroche wasting time. Sinasabi ni Borja, dahan-dahan lang tayo dahil lamang tayo. Caroche at the top of the key. Kinakausap ayan na, Bayran. Yan, kinaliwa. Kinaliwa pa ni Casaldon. Very calm and composed talaga si Casaldon pagdating sa loob ng paint. Iba-iba maglaro tong Casaldon, partner. Yes, ayan na. Ang composure ng Casaldon, buong-buo ang loob. Borja, open for 3. No good. Rebound by Noga. Noga, dribbling, harassed by 2. Passes to Marasigan. Marasigan attacks. Passes to Baite. Block. Rebound by Casaldon. Outlets to Borja. Borja to Caroche. Waiting for his teammates. Harassed by Bayrante.
Ayan na, inuubos na coach ni Caroche ang oras kasi pabor na sa kanil to. Caroche dribbling against Arevalo. With 8 seconds remaining in the shot clock. Caroche humihingi ng pick kay Casaldon. Caroche kicks it out. Breto for 3. No good. Rebound by Borja. Kaso nahuli. Nahuli, may tinulak. At the back yung offensive foul. Kala niya makakadaya siya. Yes. Nakita nung referee. Tatlo yung referee. Mabuti ko isa lang eh. Opo, medyo nahuli. Napangiti na lang. Pangiti as we take a look ang ating game clock. Meron tayong 2 minutes and 2 seconds na nalalabi sa ating fourth quarter. Lamang ang Bonbon, 72-62. Partner, malapit na tayo sa ating 2 minutes. Oo, malaki-laking lamang na rin to na safety ng Team Bonbon. Kaya investment na rin nila yung 10 points na 'yon. Yes, because of the back-to-back threes na binitawan ni Borja. Yung masakit-sakit sa bulsa din partner yung dalawang 3 points na yun na hindi nila ginamit nung third quarter pero naka-reserve pala nung fourth quarter. Finish nila yung kanyang sarili. Attacking the basket, sabi nila. Baka kung mampantin depensa ngayon, bibitawan ko ng outside shot. Pumasok naman, luckily, yung dalawang tira nila. Good naman sa strategy ng coach ng Bonbon yung ginawa nila. More inside presence ang ginawa nila. Mas aggressive sila sa basket. After naging aggressive sila sa basket, nakita nila na kaya nilang tumira sa labas dahil open shot na sinasabi ng ginawa ng Ocampo na doon lang sa loob tumitira ngayon ng ang Bonbon. Ngayon, pinatay sila sa outside shooting ng Bonbon. Yung dalawang 3 points ang mabigat doon. Yes. Babalik po tayo sa ating laro. Arevalo dribbling the ball. As we enter the twilight, ang ating 2 minutes. Noga with a crossover plus the pull-up 3. No good. Rebound by Baita. Binigay kay Noga. Medyo dangerous yung pasang yun. Noga humingi ng pick kay Arevalo. Noga attacking the defense. Drops it to number 34. Bayrante with the end one. Coach, magandang adjustment ang binigay na play. Oo. Ng coach ng Ocampo. Tama yung call niya doon. Ay, 8 points pa ang lamang. Sakali, parang miracle na rin or breaks of the game kung sakaling manalo pa dito yung Ocampo. Oh, yes, kasi mahaba pa naman talaga. It's anybody's ball game, so mahaba pa. Maraming nangyayari niyan, partner. Yes, maraming mga ala Tracy McGrading mangyayari dyan, coach. Kasi iba yung level. This is AK Ako Bicol Cup type of basketball. Talagang medyo exciting. Caroche with a crossover against Arevalo. Passes to intercepted by Noga. Noga rushing with the layup and the pass to Bayrante with 2 points. Unselfish play by Noga, coach. Nasa rhythm partner ng nasa rhythm mo Ocampo sa Yun, intercepted again by Marasigan. Opensa nila. Casaldon with the hook and the harm. Basket. Talagang hindi natin matatawaran. Ang tapang at lakas. Yung soft touch ng Casaldon, ganda. Yes, yan, Marasigan. Attacking the defense. No good. Rebound by Bayrante. Yun, tapik ni Casaldon. Nakakuha ni Caroche. Nakakuha ng foul sa Ocampo. Number 2, Arevalo. Nako, coach. Penalty situation. Yun ang mabigat ng partner ng penalty. Yes, with 53 seconds remaining, malaking bagay. Walang bantay. Pwedeng pumasok yung dalawa, malaki-laki yun. Pag pumasok yung dalawa, magiging 76 points. Hindi pala, Ocampo pala. Sorry, Ocampo pala yung penalty na. Penalty ba yung Ocampo? Yes, may 3 fouls pa lang Bonbon. Sorry, coach. Caroche against the tight defense of Arevalo. Caroche dribbling to Ricardo. Ricardo penetrates with a layup. Wala. Na-rebound yung bola. Traveling ang tinawag. Nabitawan at pinulot ni Ricardo. With 42 seconds remaining, it's anybody's ball game pa, coach. Again, may timeout. Pero malayo-layo na rin, coach, yan eh. Two possession ball game na lang yan eh. Yes, with 42 seconds eh. I guess talagang may mga adjustments ang coach. Nakikita ko yung coach ng Bonbon na giving instructions to his players na talagang kasi naghahabol sila eh. Kaya yan na, medyo marami ng tao, coach. Oo, nagsisimula na datingan ng mga tao dito sa Capuerte. Yes, again, alam naman natin itong laro na ito ay hatid sa atin ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico
at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, and nakikita ko ang kapatid ng ating commissioner na si Ino Rivera, nag-stretch, na-excite siguro sa mga games na mapapanood pa natin sa ating Facebook Live and sa ating YouTube channel. Last 42 seconds na lang. Yes, last 42 seconds sa ating huling yugto. Bola mananatili sa Ocampo with 42 seconds, 74-67, pabor sa Bonbon. Again, yung defense pa rin ni Breto, kahit inbounder talaga hindi kanya papatawarin sa haba ng mga galamay ng batang to. Yung naging factor dito, partner, si Breto. Yung aggressiveness ng bata sa depensa, both defense and offense. Yan na naman, partner, pangalawang interception na naman niya talaga. Grabe, yun ang inatasan sa kanilang role to play defense sa kanyang inbounder. Bayrante to Arevalo. Noga open for 3. No good. Rebound by Marasigan. Marasigan against Casaldon. Noga again, open for 3. Kaboom! Partner, we have a 4-point lead. Bigat-bigat yun. Binitawan ni Noga. Yan, Caroche. Outlets to Borja. Borja fakes. Waiting for his teammates. Outlets to Breto. Nakuha ang bola. Double team. Breto having difficulties with the ball. Natapi Caroche. Borja inantay with 3 seconds remaining in the shot clock. Caroche. Nowhere to go. Naputukan po. Good defense on the part of Bonbon with 5 seconds na lang, coach. Yung alang 5 seconds na lang ang nalalabi sa ating laro. Lamang pa rin ang Bonbon ng 4. Ganda nung defense ng yes, ganda ng depensa. Kaso under pressure ngayon ng Ocampo with 4-point lead ng ng Team Bonbon. Yes, coach, yan napatawag ang coach ng Ocampo para magbigay ng instructions kanila with 5 seconds. Medyo it's manageable naman. I know miracle happens sa mga larong ito, pero still we are seeing excited games sa ating mga teams dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Malaki-laki na rin yung 4 points sa lead ng sa down sa 5 seconds. Yes, again hindi pa penalty ang isang kupunan. Si Tracy McCready ginawa yan nun di ba, coach? Yes. Under 1 minute. Yes, oo, talagang hinabol niya yung lamang. And then si Reggie Miller din. Ganun din, same din yun, mga epic Yes. Ayan, tingnan natin yung mga epic games sa NBA. Yes, tingnan natin ang dinesign play ng Ocampo sa kanilang possession para mahabol ang laman ng Bonbon. Noga at the top of the key, faking with a fall away 3. No good. And rebound by Bonbon, and that's it. That's wrap up the game. Talagang end of the ball game, partner. Ganda ng laro. Yes, coach. Maganda yung laro. Tama ka. Na-predict mo na medyo magiging diktikan ang uling laro. But again, isa lang ang magwawagi. So, congratulations sa Team Bonbon for winning this game. Yung talaga yung pinaka heart and soul ng team kanina, yung defense nila, lalong-lalo na itong Breto sa kayang Casaldon. Yes. Yun na nagdala ng laro nila. Because of defense, dahil nanalo sila sa game. Kumbaga, good defense leads to better offense. As we take a look, yung mga power move ni Casaldon sa loob and then mga offensive rebound ni Breto. Kaya naman, nakuha nila ang panalo. Congratulations sa Team Bonbon for winning ang first game nila. Partner, talagang si Breto ngayon ang best player nila. Yun na nga. Yun na si Breto. Again, coach, maraming salamat. Thank you, partner. Thank you, partner. Na nakapartner kita dito. Yung mga top quality coaches ng Camarines Sur, naga talagang medyo nakakatulong sa akin dito when it comes sa broadcasting sa panel. You're welcome. You are most welcome, coach. John, maraming salamat, coach. And then, as we see, yung highlights, ayan. Yun yung kaunti nila, idadunk na, partner. Yes, yung nakita natin, yung mga highlights ng ating laro so far. So, thoughts, coach, yun na nga. Yun lang, hindi lang naka-recover yung
yung Ocampo dun sa second, third, and fourth. Kasi mas maganda yung pinakita ng game adjustment ni coach, ng coach ng Bonbon, lalo-lalo na sa defense nila. Oo. Kasi yung defense nila, yun ang pinaka main factor doon. Kaya nag-convert, gumanda yung offense ng Team Bonbon. Yes, coach. And yan, nakikita natin na parang interviewin ng ating courtside reporter na si Cassandra with our Kasurog best player na si Breto. Ayan na ho ang ating courtside reporter para interviewin ang ating Kasurog best player of the ball game na si Breto. Cassandra, pasok. With me is the Kasurog player of the game, Breto, jersey 9, with 18 points, 13 rebounds, 6 assists, 5 blocks, and 4 steals. Wow, congratulations for being the Kasurog best player of the game. Anong pakiramdam? First of all, okay, nervous, tapos pwede ako magpasalamat. Nagpapasalamat pala ako sa sponsor namin, sa coaching staff namin, and binabati ko yung girlfriend kong sana nanonood ngayon, Yeng Dasigan, I love you. Ayan. Kuya, ano bang naging adjustment nyo na nakabawi kayo na kanina nasimulan nyo na lumalamang yung kabilang team na tapos kayo ngayon ang nanalo? Anong pakiramdam at ano bang ginawa nyo? Focus lang sa sinasabi ng coach namin and always trust the God, and that's all. Ayan, thank you very much and congratulations. Once again, this is Cassandra Seton, courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Magbabalik kami mamaya para sa 6th and last game, Team Kanaman versus Team Naga.